Alang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ako i-welcome ang tao sa Dios nga mag-uswagon po, Pastor Kid Asugas. Palakpakan na to ang Ginoo. Alright, okay. Hindi na ako may-explain gano'n na ako. O sa lang kabutan, God, allow me to be here because God has a purpose. Dikit man kita nagbuot sa tanang oras. Amen po. We have our own plan, we have our own agenda, but at the end of the day, let the plan of God prevail. Ikalipay lang yung kayo na ako igsoon nga nakaabot ko sa inyong nindot nga simbahan by the grace of God, and I'm so blessed today. Blessed kayo po sa itong mga pagdaig. Amen po. Me personally, wala yung ko nagdahong nga na ako ko sa inyong tubangan. So kinsa may magdahong, masurprise ta sa mga plano sa Diyos. But I always believe to my heart that every time you cooperate with the plan of God, God has something. Amen? Papakan na tong Diyos. Alright, di na ako mag-introduce pagdugang daghang mag-adlibs tungod kay majority na ito din mas nakailan naman ako or nakandugog naman ako. Pero sa kabutang atong pamatiyo ng pulong sa Diyos. Amen? And while singing all those worship songs to the Lord, wow, I'm blessed. You are really blessed by God. Kanang kinabuhi nga naali mo karon ebidensya kayo na ang panalangin sa Diyos walay puas. And there are many reasons why we give thanks to the Lord. And one of the best reasons why we give thanks to God because we are really blessed. Let's pray. Father, thank you for today. Today, oh God, is our receiving day. We are at the right place at the right time. Naami sa insaktong lugar, sa insaktong panahon, sa insaktong oras, di mo dawat mi o talagsaong panalangin gikan kanino. Hindi o God, tinuod, nga imo na kami gipanalanginan. Pero wala nagpasabot, Lord God, nakuto ba na diha? Kaya doon na pa'y daghan ni mong iris. You never stop working. And God, thank you for today. I pray, oh Father, in every corner in this sanctuary, bless them. Gikas mga bata, young people, kanamo nga mga hamto. Bless us, oh God, today. Thank you, oh God, kang Pastor Jong, for allowing me, oh Lord God, today, to be your mouthpiece to your words. I pray, O God, also, Father, to my church in Pagadian. Bless them. Let your glory shine in every churches today. In Jesus' name. Somebody shout, Amen! Amen! Hallelujah. Pastor, salamat sa salig sa imuhang pagtugot. Na nakabarog ko sa imong pulpito. Actually, ang pagbarog sa pulpito, it's an honor and privilege. Tawag kay me personally, hindi ko basta-basta mong pabarog ang pulpito. Labi na uwa ko kaila. So, it's my honor to be trusted na itakang chance karon mo barog sa tubangan. Actually, unexpected. Pero pag plano sa Ginoo, mag-expectar ka sa mga unexpected. Ma-surprise ka sa mga surprises. Tungkol kay akong lakaw at this day is to go in Calamba sa ilang Thanksgiving Day. And unyang hapon pa mali ilang Thanksgiving Day. So, gigrab na ko ang chance na magkabisita ko sa ko ang sood kayong amigo ng pastor. And I'm so glad itagaan ko ng opportunity. Lipay mo? Huwag mo na lipay, ulit sa iyo. Hallelujah. Yeah, yes, why we are blessed? Simply because our topic for today is sharing about because God cares for you. Balik ko na to, our topic for today is all about God cares. He cares for you. Walay ginikanan karon, ang tarong nga ginikanan, iyahagyo ng panggaon at imanon ang iyang anak. Amen mga ginikanan? Amen? Wala yung ginikanan nga, wala na sa iyang instinct, di ba? Mao gina ang iyahang gitawag ba nga, nana na sa iyang kasing-kasing, nana na sa iyang kinabuhi. No matter how young you are, no matter how old you are, that's your instinct. Musugot ka sa dili, that's our job. Many times, ato ba ganing priority ang needs sa atong mga anak kaysa sa atong kaugalingon. Usay wala kang kita ang atong mga anak-anak. Amin mga ginikanan. Usahay mas ato pang itagag pabor ang ilahang needs
ang ilang wants kaysa nato. Amen po. There's no need to explain, pero that's the reality of life. That is why we children, we need to appreciate our parents. Pwede ba kapagpakan at maginikana? Yes, thank you for that applause. Na naman, deserving. Deserving ato mga ginikanan nga tagaan nato compliment. Kaya na yung mga area nga wala nato nakita nga ilang gihimo, one thing lang ako nakita because they care for us. And I always believe to my heart today that whoever you are right now, you are sitting in that chair, somebody cares for you, and His name is Jesus. Amen. Amen po? Amen. Now, if you have a Bible, please turn your Bible in the book of James. In the book of James, chapter 5, verses 13 to 18. Santiago, Kapitulo 5, versikulo 13, ngadto sa 18. And allow me to read this passage. No, ang samtang magbasa ko, sunod lang diha sa imong bangko. Just follow me, no? Mag-ana lang ka diha, magsunod lang ka diha. Word by word, as God give us revelation today. Verse 13, is anyone among you in trouble? It is a big question mark. Is anybody, ayun siya, is anyone among you in trouble? The answer is yes. Because no matter how we hide ourselves, no matter how we are top or how rich we are, no matter unsa man ang atong background, the end of the day, mo atubang yutag mga pagsulay. Is it real? Amen? Makarelate ba ka, no? Hindi na pwedeng ngayon sila lang sa uban na. No. Every one of us, what I mean, in John chapter 14, verse 1, let not your heart be troubled, believe in God, believe also in me. There's a question there, is anyone among you in trouble? And I want somebody today, if you're honest to yourself, wala mo mawala kung angkon ka, kung nakakagatuba nga problema. Yeah, yes, we receive blessing. I'm so blessed. Kinakadawag to green package. Huh? Surprise kayo ko, no? Wow, kung asa man nagikan, may God bless you more and more. Ebidensya na ang Diyos, dili yun mahugdan o pagpanalangin na to. Hallelujah. Pero in spite nga nakadawat ka niya na, dili ka po mo pwedeng tabunan ang realidad kung niya ka karoon nagatubang kang problema. Thank you for coming. Balikon ako. If you are here today and you are facing that kind of trouble, akong specific akong hatag ninyo ang specific nga trouble, like trouble sa imuhang trabaho, trouble sa imong income, pandemic time, lisod ang panginabuhi, trouble sa imong pag-handle sa kinaya sa imong mga anak, trouble sa balatian, sa bursalitis. Trouble ka ba? Okay. December ko no, grabe kaya mga 50%, grabe mga discount. Maglaway ka na lang kay kwarta, nag-trouble ka, kapaliton kay ka. Thank you for coming. Kay ipaulan ka sa Diyos sa panalangin o sagyo ka nga mudawa. Bukakati na. Pagtihan na ta, tagaan na nagpanalangin, ebidensya na ang Diyos na agin sa giandam karang kabuntagon. Hallelujah. Just give me 20 minutes for this short sermon. I hope you are getting something. Is anybody among you in trouble? Sige, sorte. Let them pray. Wala din amen. Naaba kay kabalaka? Ampo. Amen. Amen. Ito pastor nga naikas, ampo. Amen. Ito na green, ampo. Kaya kanang green, kanang color red pink. Masa na color na red pink? Basta hindi pa na enough. Hindi pa na siya enough na masulbad sa mga problema. Makatabang, amen po. Pero na area nga, tama na sa iyang limitations, tama na siya diha. Nasa boundary. Because there are things in our life na atong giatubahan. Ngayon, the Lord, I want something big. I want more. I want miracle. I want an answer. Because I'm in trouble. There are things in this life that money cannot buy. Hello? Na ay mga butang sa kalibutan karon nga ang kwarta dili makabayar ang pagsulbat ana nga problema. When the world faced this pandemic COVID, ngayon sa coronavirus, bisan unsa nimo ka bilyonaryo dinhi sa kalibutan, dili ka kapalit, dili ka kabayad. Pero naa sa akong kasing-kasing,
Bisan pag piso ra na imong giwid hawiran karon. Hallelujah. Kung ang dagway ang piso sa imong pagtilit, ang mumarka, ang dagway, ang himaya ni Ginoong Hesus, masulbat imong problema. Yes, siguro ka, namampak naman mo. Let them pray. Is anyone happy? Kaganina, tanda ko sa mga dagway. Sundad ko kay mo bangis-ngis ba? Bangis-ngis ba na? Usagi ko, dako yung katawa. Kaya naman, kani mo simbahan. Panalangin, puro panalangin. Is anyone happy? Wag ko nakita ang magulanon. Hello? What the Bible says, let them sing. Let them sing songs of praise. Amen? Muna mga pandayin na ito kagina, ikaw Lord, how you align all these words na samtang nag-awit na, nindot kayo dahil pag naisunod ang bulsa. Nindot kayo dahil pag nakatay madala. Hindi ba mo amin? Tinuwa mo na. Ako ko nabulutbog nila. Tinuwa na. Lamig, hindi kaya kong feeling kagina nakadawag ko. Lamig, simple, lamig. Kaya nga naman, pag daghang kang panalangin, lamig yung isa, lamig ibayaw. Kaya nga let them sing eh. Wala man sa'yo, is anyone happy? Let him sleep. Wala man sa'yo sulti. Let him sad or let them sad. Wala sa'yo. Let them lonely. Wala. Ang taong malipayon, awit. Amen? Oo, wala kaganina na hindi awit. Ang lupugong, awit isa. Biblical eh. You are my hiding place. Kinsa may di kakanta na kadawa. Diba na may kaya mong awit yung ganina? Thank you for that. Verse 14. Is anyone among you sick? Ay balatian. Okay? Pastor, sa klaseng sakit? Rayuma, arthritis. What's the line? Diabetes. High blood. Name it. Let them call the elders of the church and pray over them. If you have sickness today, dili ka magmahay, kanaay mo ang puli mo. So, pastor, usa ka pastor evangelist, igamit sa Ginoo sa dagang higayon, nag-ampog mga balatian. Blessed kayo usa ka iglesia kung ang pastor ay ina na tawag, ina ang klase nga gasa. Kay pag naay mga balatian sa pamilya o sa mga membro sa iglesia, naay pastor nga mo, tapion sa ikamot mo ampo, tuhoy kay ikaw makabaton sa kayuhan. And anoint them with oil in the name of the Lord. Verse 15. And the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise them up. If they have sinned, they will be forgiven. Amen. Dili man ta perfect, amen? Isa ka nang tapad di mo, murag perfect na gigdagoy. Nawag, siplati ka dyan so, no? Murag perfect, ang hill gigdagoy, no? Hallelujah. Pakok nga likulang, anak. Ay, nagtutokig, yung madugay na di naman ang hill. Mausap man, no? But then, balik na to, kay ma-maintain mong pagtanaw sa kaanghel. Verse 16. Therefore, confess your sins to each other. Nagisgot ka ni siya of transparency. Kana bang confessing our sins with each other? Bana, asawa, ginikanan, anak, membro to membro, leaders to leaders. You are honest enough to accept your weakness. Confessing nga, dili ko perfect, masayop ko, mapakyas ko, dapat kaluyahon. Lisod biya na. It is a sign of humility. Ilo po? Usa ka healthy kayo kay iglesia, pag ang usa ka iglesia kanang walay preservation, wala siya kanang gitawag pa nga imo-imo ra na ako ra ni. Kung tinuod nga iglesia, we forgive each other. Amen. We are open, we are close. Saan bidin na blood? Close, open. Open and close to each other, we forgive each other so that you may be healed. The prayer of the righteous. Amin mga mataro. Amen. Ang tanang misulod, anang aportahan mataro. Amen. Ay tanawa yung tapan. Mataro. Maliko na ko, ang misulod. So kag kini na buntag sa first service, kini nga second service, ang tanang misulod, mataro. Amen. Not because of you.
It's because of the Lord Jesus Christ. Hello? Hello? Amen po? Kung kina si Kristo sa itong kasing-kasing, matarong kita. Ako yung matarungunon pa. The prayer of the righteous person is powerful and effective. Nakita ba niyo nga powerful kayo mga pagampo? O siguro, Exxon, sa mga pagmata kayo nabuntang, Lord, provide akong gikinanlan, Lord God. Pag-abot ni mo din, Lord, it's a miracle. No, it's not ever. Alright, verse 17. Something na nilubad, no? Gusto na ko nga ma-emphasize ang 17 and 18. So, okay, all those things na itong nabasa, di rin nakasentro. Because this is reality. Elijah was a human being. Tanaway mo tapat, tawa na? Okay, I hope so. Elijah is a human being. I am a human being. You are a human being. When you talk about human being, you are talking about from the creation, from the image and the likeness of God. When you talk about human being, you are talking about emotion, you are talking about personality, you are talking about self, you are talking about somebody, the real you. Masakitan, mahilbos, malipay, makatawa, muhila, mo rin normal. Ang dili human being, iro ako namang pitulog kay iro, nako'y gamay, nako'y dako, kay small, medium, large, nakong iro. No? Ang iro, lain-lain yung kinaya, lain personality. Pero lain ang tao. Ginalagay ko sa mga amigo, Pastor, mas mahal pang iro, kay Luya. Ang tao, bogo. Ito na yung mga, bago lang ng bulag, bago lang ng... may pang iro, Luya. Stick to one. Elijah was a human being, even as we are. He prayed earnestly that it would not rain. And it did not rain on the land for 3.5 years. Unsa daw? Si Elijah, nag-ampo siya na dili muulan. For how many years? 3.5 years. O wala gyud ni ulan. Kinsa man si Elijah? Abot sa ito muna si Elijah magpapasok isang man of faith. Si Elijah magpapasok sa kapropeta. Sa iyong kaunsay i-describe sa Biblia. Elijah was a human being. Even as we are. So, when you say Elijah, you are talking about a simple man just like you. Kila po? Somebody na nakikita, somebody na nag-experience, somebody na nag-ambo, sama sa iyong pag-ambo, somebody na nag-deklara ng mga dagkong mga butang, bisan pa ang mga imposible ng mga butang na hinong posible. Pero unsay na ni Elijah, na usab nimo. Amen! Hila po, pero gusto na ito, that's all na mo ang concept. That pwede nga ang nakita ni Elijah, ang nasabtan ni Elijah, ang gideklara ni Elijah, ang giampo ni Elijah, kung nahitabo sa iyang henerasyon, walay rason na dili mahitabo sa imong henerasyon. Amen! Let's move forward. Hallelujah. Verse 18. Again, he prayed, and the heavens gave rain, and the earth produced its crops. For 3 years, walay ulan. 3.5, walay ulan. Ampun na po siya. Abba Father, open the heaven. Ibukbuk ang ulan. Isa man si Elijah. Who is he? Tao. Amen? Sama nimo. Balikan ako. You could be an Elijah today in this pandemic season. Pandemic, coronavirus, COVID-19, name it, virus, name it. More impossible kaya. With man, may na Biblia. With man, sa tao, more impossible kayo na malutas ng problema. But the Bible also teaches, for with God. Look at Elijah. A simple man. A human being.
masakitan, mahilubos, mahadlok, mukaon sa katulos ka adlaw, pero ba na manubra taglima pa nung taga yaso ngay taglima dali. No? Ang normal tagtulo ra, pero naagi mo pakapin, puno lagi sa panalangin. No? Ebidensya man ay hallelujah, tanaway mo ka. But my point here is, unsay klase nga kinabuhi ni Elijah, the same sa kinabuhi nga imuhang gihawiran karon. Kinsa ang Dios ni Elijah? Of course, the creator of the heaven and earth. Amen po? Ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Who is your God today? I always believe to my heart, if somebody asks Elijah, Elijah, who is your Lord? Kung sito bang Elijah? Ang akong Dios, ang tag-iya sa langit ug sa yuta. Kamhanan nga Dios. Makahimo sa tanang butang. O kung ako'y muambo, maiya kining madunggan, o siya mag-release, sumalak sa ako ang pagtuo. If somebody asks Elijah today, Elijah, what is your secret? Pwede pa share? Sana all, no? Pwede pa share? Simple lang yung sabi ni Elijah. Pray. Pray. Igsoon sa atong Christian journey, importante kayo nga ato ang matugkad, makita, unsay nako kay benepisyo sa dihang ikaw ug ako kapalud ug tawag sa Dios. In this pandemic time, what I like option, the first and the last option in this battle is to pray. Amen. You could be the best doctor in this generation. You could discover, you could invent the best medicine. Pero di gihapon na to pwedeng tupungan ang benepisyo nga imong makuha sa den ikaw ako muduol sa mga pag-ampo. Hallelujah. God cares, number one, He cares our emotion. Balik ko na ko. Emotion. No? God cares our emotion. Verse 3, kung balikan mo, verse 13 rather, means siya, is anyone among you in trouble? Is anybody naabadri na kabalaka na ay kabalaka? Is anybody? No, that line, no? Kana nga linya, nakatutok kay lang dakong percentage may tungod sa emotional problem sa tao. Because when you talk about trouble, you are talking about something that changed your daily routine, something that changed your appetite, something that changed your mga habit ni mong ginahimo. Why? Because you were in trouble. I have gadgets. I have iPad, na ako'y computer, na ako'y cellphone. One thing ako na observeran, pag akong cellphone or akong iPad, mag-trouble na siya, muhang na siya, maapil ka ka-trouble. Mag-trouble na maganda signal pala. Diba? Mag-yaw-yaw na yun ka. Ako man, mo-post na yun sa Facebook, sa Messenger, unsa po rin. Hindi lang kumungalan sa company, sa kurente, kaya masin niya, masulungan ko, no? Pero, naan yung matawag na mag-akong yung post, kaya nag-trouble sila. Kaya naan sila gisindan, na I love you, mis panglas na to, wag yun na send. Oh, sayangan kayo, ang ibasol. Kaya nasa una-una. Is anybody among you in trouble? You are talking about some emotions here. There are many parents na ang ginikanan karon amahan. Nag-trouble siya how saon niya pag-supply ang needs sa iyang pamilya, labi na yung pandemic season. Na yung mga inahan ka nag-trouble siya, unsaon niya pag-handle ang iyang bana. Pag-handle sa iyang mga anak. Napoy mga anak nag-trouble, kaya may Lord. Nag-trouble. Kaya naman, tungkol sa module. Di ba? Ano sa panin mo hanggang kabalakan ka ron? Do you have that kind of trouble? I tell you today, God is so concerned about your emotion. He's so concerned about your emotion. So if you have in trouble emotionally, okay?
O tamiyon sila, na-saying sa exulting nga, ako na lang i-paraphrase na exulting dito nga, if you are in trouble, whether you are sad, lonely, ayaw yun paghimog desisyon. Kaya musugot ka og sarili, ang tao nga nas kabalaka, pag imo ng padesisyonon dayon, magmahay na sa unahan. Hindi na nga daan paligid ko. Sobrahan mo ka sa kalipay, ayaw mo. Kaya ng tao sobrahan sa kalipay, isod pangayuan, muhatag na, hallelujah. Manang ayaw yung pasagad o desisyon na sobrahan sa kalipay. Kaya basin mahatag asang yawi sa balay. Kaya lipay yung kayo, tataon. Naman ni mo, yung mga ihatag ng away ang resulta, hallelujah. Kaya sobrahan sa kalipay. But God has an answer. If you are in trouble emotionally, family, church, office mate, classmate, schoolmate, o sa man ang iatubang ni mo na tandog ang imong kinasuluran. Ikaw na ginasayo niya na. Kung sa solusyon yung isulta sa Diyos, pray. Amen po? So, whatever kind of emotional problem, unsa mga klase nga emotional problem nga imong giatubang karon, gitagaan na ka sa Ginoo og solusyon na angkor gud. Sulayira gud ko, sulay ka og tawag. Di ba ma-amaze ka? You will be amazed that one of these days, makita nimo imong bana adunay kausaban. Makita nimo imong asawa, di na amalay, 45 na lang. Makita nimo imong ginikanan na adunay peaceful, adunay malinawon na relasyon, malinawon nga panguyo. Kung nagtanaw ka sa imong labisa, magtanaw ka sa imong gantangan, tipasi na imong makita, di na tong bugas. Tipasi na, inihap na tipasi. Nag-trouble ka, kaya kung siya kaunon o mapuhon, ayaw ka bala kayo sa makadalagin ka. Di ka mong trouble. Now let's move forward since my time is limited. Is anyone happy? Trouble talks about emotion. Joy, happiness talks about emotion. In other words, gusto sa Diyos nga maksabtan nimo karon nga gitugad niya ang kinalaban nimong pagbati. Amen. Gabisan sa imong kabalaka o bisan sa imong kalipay, gusto siya magpakamana niya na. No matter how troubled you are, God say, pray. And no matter how happy you are, God say, sing songs of praise. Amen. So whether you are in trouble, whether you are in that joyful situation, God wants to be there. Amen. Because He is so concerned about your emotion. Pastor, apil akong love life. Siyempre, isod po ka mo na kung magsabot-sabot. Pag magka-problema ra ba? O sa apil na rin Ginoo. Nagnaga na rin. I hope so. Wala. Nabasulon na yun ang pastor. Basulon ang simbahan. Kung magul, muragin, magugka muna niya. Number 2, God cares about your physical needs. When you talk about physical, hallelujah. Now, daghan kay area nga ito ang makita. Dali kayo maabot sa tamunohon na pag physical, ang naday maabot sa tamunohon na balatian. Hello? Balatian. Katong pastor nga walay balatian, ano sa mundo? Wala talabot sa physical. When you talk about physical, okay, kung atong tanawon, is anyone among you sick? Let them call the elders. Dali kayo, maalis ka, physical ang isutan, balatian dahil. Katong mga walay balatian. Wala ba nagpasabot ba na walay pagpakabana ang Diyos? Wala ba kakabalungan? The more you become healthy, the more God is happy. The more you become healthy, the more physically fit, the more siya malipay, the more siya na mahimong successful na pagka-Diyos sa imong kinabuhi. Kita nang maginig ka na, personally. Ang imong anak pagka-dunay balatian, sa imong kabalaka, double times 2 times 3. Ang imong anak nga walay balatian, wala pa nagpasabot, igsoon nga, wala kay kalipay. Di ba malipayon ta? Pag ang atong anak healthy. Di ba? Kaya naman, that's our joy. That's our joy. And I believe to my heart today that God dili siya KG.
Killjoy. Kasi ako i-emphasize na God is not cagey. In my heart, this could be a new revelation to somebody, but in my heart, God is not cagey. Dili siya mupatay o kalipay. Hello po? In other words, kung naay balatian, wala nagpasabot nga ang Diyos nalipay nagsudong sa mga tao adunay balatian. Amen? In other words, dili yun niya hikawon, dili yun niya hawiran ang milagro nga inyano para kanimo. Kaya di siya makaatog sudong sa iyang mga anak na adunay mga balatian. That is what God said, is anyone among you na abagri na adunay balatian physically? Sultihan ka na ang Diyos wala nalipay sa tao nga adunay balatian. Wa sa ganahin ang galantaw. Gusto niyang ayuhon ka. Hello. You know what? Every parents today, bisag unsa pa ka balatian na maabot mo dapat sa iyong anak. Pitahan siya. Pitahan siya. Hilanat, ubo, sipon, labad sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon. Usay din na ito makita na itong ginikanan mo away pakabana. Okay, madigyo ka karin! Madigyo ka karin! Sakit kayo! Pagpapit! Dahil ako na. Mahali ka karin! Sakit kayo kung tiyan! Sakit kayo! Di ba no? Una-una din mo din kay Pro kung karon ang pagbati sa imong inahan sa imong ginikanan. Kung pwede pala kanang nga balatian mo transfer na nila. Masubot ba ka kanang imong gibati i-transfer na to sa altar sa Dios. Wala ba kakabalo nga ang desire sa Dios nga maglantaw sa imong anak nga healthy? Himos. Unang ko nagtanaw sa nimo karon nga adunay balatian. Nagandoy ang Dios nga ikaw mo sa Lord, I want this disease, I want this sickness to my body. Na ibutang na ko na sa mga altar because I know your joy is to make me healthy. Amen. Isun, ang Diyos din malipay magtanaw. Walay ginikanan nga nalipay nga magtanaw sa iyong anak na adunay balatian. Every parents will spend money. Every parents will spend energy, all the effort. Aron na gyud maagak niya, aron na gyud matimanan niya ngayong anak na adunay balatian. I tell you today, guys, mahurot ang kwarta sa kong ginikanan kay limited ra gyud. But we have a God today. The unlimited God who is asking, is there anybody? That could be a question to somebody right now. It's up to you how you react or respond. But God is telling you today, He is a God, our greatest physician, healer. Kung nangandoy siya nga makabaton kag lawas kay himsog, walay balatihan, aron igsugat nimo sa Dios, healthy tang musugat sa Dios. Samtang nagulat na siya pagbalik, healthy na na mag-enjoy sa bilin na itong mga adlaw din sa kalibutan. Amen po? Amen. Because God is so concerned about your health. Hallelujah. You know, isa ka-simple kayo ng principle. If you want healing, if you want to be healed, if you want God's healing, you have to do it in God's way. Importante na kayo ng principle. Balik ko na ko. Kung gusto kang tinuod nga kaayuhan physically, you must, or God, or you have to do it in God's way. Ang problema sa tao, nakatay our own way. I did ay kita na, I did it my way. Kung gusto kang kaayuhan, balikon ako. Dadani sa imuhang panimalay. Kung gusto kang kaayuhan physically, financially, emotionally, any form of sickness kay imong giatubang karon, do it in God's way. Wala pa kakabalo igsoon nga ang Dios adunay instruction in every blessing. In every miracle, in every promises, ang Dios adunay instruction likod niya. You know? Kasi gusto milagro. So be sensitive today. Because if you want miracle, if you want something from God today, God has an instruction.
And if you are sensitive enough na mamati ka sa instruction sa Ginoo, bisan pag rare kayo, murag imposible ka, murag lisod kayo, but if God convict to your heart today to do that for the sake of God, because that is a simple instruction from God to you, receive your miracle. Amen. You know, guys, always remember that God already, no? Iyahan ang napamatutan. In the book of Isaiah chapter 55 verse 5, kung namin mga Biblia, diyon siya dito. But He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him, and with His stripes we are healed. By His stripes, we are healed. Gideclare na daan sa Dios nga walay balatian dinhi sa kalibutan nga dili kaya ayoon sa Dios. That is why we need to carefully following the instruction from God. One time, kung masawa ng Biblia, many times, every healing na instruction. One time, atuloy ko sa kabuta, kuha si Jesus kung katong lapok ay ibuan na siya sa mata. Siya ikaw. Every miracle na instruction. Dapat na ikson. One time there was a 12 years na babae nga nagdugo-dugo. Nag-bleeding for 12 years. Unsa instruction sa Ginoo sa iya. So wala man dipatit na. Ang instruction sa Diyos na ito kaniya, the revelation from God, nga nasa yung gusto, unang-una, kung makahikap lang ko, do you think you have to personal? Be personally, parang ako, no, it is the Spirit from God. Give her that revelation. If I could touch, po? If I could touch, because if you want healing, you need God's revelation. Lord, what should I do? Kung sige, instruct sa Diyos, yung una-una, Lord, if I could touch, that situation, kamang siya eh. Because I always believe that if there's a will, there's always a way. And the way is here today. Because God say, I am the way. The question there, do you have a will? Because if you have that will to your heart, follow your heart. Follow God's instruction. Tell Him, Lord, I want to do this because I know, likod nili, there is a miracle. Amen. He was wounded, and by His stripes, we are healed. I am healed. Inay mo kawaling, I am healed. I am healed! I am healed. Giubo ka, brad. No, kanang ubo-ubo. Kaya tinuod na kayuhan igsoon. Una yun sa ato ang kaugalingon sa kinasuluran. That you are convinced that you are healed already. Importante na kayo nga prinsipyo sa kayuhan. Na wala pa ang physical healing, kabalo ka na, nagiayo ka na sa Diyos. That woman, nagkamang siya, nangandoy siya kayuhan. Pero nasa mo na huna, if I could touch sa sid-sid lang ni Ginoong Jesus, mamaayo ko. Wala pa diya ang kaayuhan, pero naanasa mo na huna. Nakunahuna ka na ba, mamaayo ka? Amen. Follow that will. Ikamang siya. Ihikap siya. Do you think? Normal. Kung hikapon mo ng sid-sid sa imong tapat, na dili mo dapat siyang panit, di na makabantay. Di ba, no? Kasi nina, or kasulis sa patos, sid-sid, gamay lang, kapanapton, hikapa na, kanina taparig, so di na kabantay, kay kahagok na, joke lang. Peace, wala man po noon, hallelujah. Di na siya makabantay. Because ang normal nga tao, ang tao nga ordinaryo, yes, we have the same common denominator. Dili ta sama ni Ginoong Hesus. Paghikap sa babae, sa kabisi ni Ginoong Hesus sa paghimo, paglakaw, pagwali, mihunong siya. O
umiyon siya, who touched me? Sa kadagang higap niya? Ano po? Dagdahan kayo na ibalatian. Dagdahan kayo mga tao na ituyo, pag na-celebrity, di ba no? Dagdahan kayo ituyo, magpapaka-autograph, busibiso, Duterte. Apir, Siko, kami sikat, silipaay, di ba? Kung dito naman karoon, no? Kada pag nihikap sa sinsin, ngayon siya, who touched me? Ligi-ligi sa wala mo. So, who touched me? Nga naman, wala pag imitingog ang babae. Nagpahipi lang siya, basta yung nabantayan ko. Wala pa kakabalot that. Listen, kaya importante ka nga line. That the greatest adventure of your life, the greatest experience of your life, kung mapansin ka ni Ginoong Isus. Balik ko na to. What a privilege that God say, who touched me. Because there is power in me, says the Lord, na may gawas. So if you have that will to be healed, God has a way. Follow that heart and touch Jesus. And God will say to you, who touched me? Ngayon ikaw, ako. Nga naman, nindot na ikson nga, ngayon kag ako. Labi na ako makadawat kag panalangin. Hello! Who touched me? Wala na tingog! Kung katong mga babae, wala na ayaw tingog, tingog! Pero nga nung mitingog siya, miangkon siya, kay diha, anang na oras siya nakabatun o kaayuhan. Mula ang tao, makadawat o panalangin, di yung ka magpakahilong bisa pag naka-face mask ka. Asyakit ka sa kalipay, makanaig ka sa Ginoo. Hallelujah! Dili lang kay naay blessing Christmas gift, kundi ang kaayuhan nga giandar sa siya kanimo labaw pa sa material nga butang. Dawata igsoon. That is for you. Next point, God cares. Una, He cares our emotion. Number 2, He cares our physical needs. Number 3, He cares our spiritual needs. We need to balance everything, ha? Lami nang busog ang tiyan, busog po ang ato ang spirito. Amen po. Nagbitbit ang panalangin, magbitbit punta o panalangin sa spiritual. Kaya ang Diyos balanse. Kung tanawin mo ang character, ang nature sa Diyos, how God balanced the whole universe, how God balanced the whole galaxy, how God balanced everything, the energy and the gravity. Grabe. Because God is a balanced God. Nindot pamatiyon that physically healthy at the same time spiritually healthy. Are you listening? Unang kumpara nimo, you are physically healthy, making sure that you are spiritually healthy at the same time. If you are spiritually healthy and you are not physically healthy, naagi kulang. Kaya na yung mga tao na grabe kadasig sa lang espiritu, pero tuwa sa balay kalubog. Hello? Kaya maglisod, naglihok, maglisod na. You know guys, hallelujah, dapat balanse, amen. Samtang napatay katakos, mulihok, optic, energetic, healthy pa. Dapat ang atong spiritual healthy ang balanse. Kung sa mga atake sa kaway, physically, emotionally, and spiritually, may laban, no? Kumbaga na kay kasukol. Because we are not alone. The arrow of the enemy, the attacks of the enemy, daghan kay ng pwedeng muigo sa imuhang kinabuhi. Na iban, grabe maka-hallelujah, praise the Lord, pero buak ng kasing-kasing because emotionally, na ay problema. Na yung mga tao, emotionally, okay kayo, hallelujah, laming kinabuhi, pero maglisod og ampo kay spiritually, uga pa sa uga. Emotionally okay, kunuhay spiritually okay, pero wala sa simbahan, naglaglag.
healthy pa ng spiritual na. Kaya ang physical, giuna pa ang beach, giuna pa ang lag-laag. Dapat balanse. Amen po. Every time mo sulod ka, mo ato kasi mong simbahan dito sa Biaso, every time mo desisyon ka sa imong kagaling mo simba ko, prepare your heart. Prepare your heart. Kaya nga naman, I tell you today, every one of us, we have something nga gidala karon sa altar sa Dios. Sa imong pagsimba, one week, nagsatang-satan natin mga experiences. And I always believe that every time we put that decision na musimba ta, dala nato atong experience sa tibok semana. It could be emotionally, gi-attack ka, nag-trouble ka, but thank you for coming. Every time maka-decision kang simba, andaman mo kagaling physically. Unang, matakang sa'yo, ligo ka, pagwapo ka, lipstick ka, eyebrow ka, chinsanso ka, sinso, parang mo ba ganito, magkirusahin? Sinso? Chinsanso. Gamit ako sinso? Kaya ganun, you want physically prepared. Mana, yung sulod niya may isang sa, pagpapaha, yun yung makaronoy. So, kung yung sulod niya mo, ligo sa dito. Mana yung tapat, murag maoy. So, maoy na ni Maho. Kaya ganun, physically. Mo atong party, mo atong mga okasyon, palit pagsinina, magpamuti-muti pa, magpagwapa, magpahedo pa. Pero simbahan ganito, may mga daghang pa kong laway na sa kinatinin. Ako pang mata. Pero wala na din, no? Wala din. Pareha ito nga akong gisulti before na ato ni pamilya nga hinibaon na sila. Kung na-time, kapoy ang kayo nga mahal tungkol sa trabaho nga na overtime. Ngayon siya nga, hani, kamulay simba o ma, kapoy kayo ko. So wala nang tingong asawa. Pagkabuntag, mata na sila. Sila tayo ng mata. Bigyan ng asawa nga, maniba na ta! Bigyan siya nga, hani, di ba nagsulti ko, di ko musiba ron, kapoy kayo ko eh. Kaya ang asawa, masinagdanan magiging asawa, no? Sinsya. Bigyan ng asawa, sige hani, no problem. Sige ha, kami lang simba, ikaw din sa balay mabilin. Paglungag, then, ang lansa, then nakatipang sa unol, then napamila bunong sa likod, tiwas atong labat, ang halay, isa, hani, asa ko, sinina, asa ko, kasunas kayo, manibata! Tawag nga, likay ng trabaho. Sa'yo naman rin, ang anak na di mo simba, bana di mo simba, asawa di mo simba, tagay trabaho, di ba ganahan na mo simba? Because by hook or by crook, bahala kung sa'yo mahita mo, ang importante, niya ka. It could be mga Lord, aksidente yun nga naabot ko sa simbahan. Kaya gigulat ko sa kumasama, salamat sa kagulat. Lord, nako sa simbahan kayo, napugos ako, salamat din ang nagpugos nimo. Kaya bisag unsa pa lang ang rason, ang pinaka-importante, niya ka na mati sa puno. Because God is not so concerned about the situation. God is not so concerned the reason why you are here. God is so concerned about you right now listening to His Word. Look at Mary and Martha. Pag-abot ni Jesus Christ together with the disciples, pag-abot nila dito, si Martha gaon sa? Galugaw? Skurag na? Kasi na yung gilugaw niya? Gamilig niya? Kasi makatagal. Nabi na, trivia ba yun ha? Di ba nag-andaw siya? Muna ipagod, kung sa iyang gihanda? Ban? Isa pa, kape? Kaya nakasin mo naman na, mawala gina, kaya kumatukan ka sa pabalik bisita, kung magandam kita na. Magandam kita, magkamutan kita gani, ano na yun pagka na-prepare, no? Saya na. Now guys, pamati pa kayo. Si Mary, gaon siya? Luminaw. Kasi reaction ni Martha. Wala ba siya nasuko? Nagkuhan na siya, kanabang itawag ito ka ng tinawhanon nga reaction mga linagi ba? Hindi po na siyang nilagay. Ako biya po kayo ko dire, ha? Kanang iniksoon nga. Iso ko siya, hoy Mary, ha? Wala mo sa Jesus, di ba? Usay kita ginahan, mas may smile ka, badang gusto mo. Sala mo na style nga. Pagkabisitan, may kayo, kamot dito, muna gihimo ni Martha, no? Kaya busy ko siya. Si Maria nga, pero sa isulti ni Jesus Christ, mas maayo pa ang pagpamati. Because God is not so concerned about the situation. He is so concerned about how sincere you are listening His Word.
Because through listening, your faith grows. When your faith grows, miracle follows. And I always believe to my heart today, if you are sincere listening the words of God, in spite of, in spite of, samtang namati ka, pero imo mo na huna, nagdula sa problema, nagdula sa daghang mga suliran, nagdula sa daghang kayo mga amay sulbangon sa kinabuhi. Nag-struggle ka, nag-trouble ka, but at the same time, you are listening, so tiyan ka na pag-isip, do not worry about all the trouble, just listen, because the more you listen, magkagamay ang trouble, kay ilisan sa Diyos ang mga kabalaka. Amen. Faith comes from hearing the words of God. Let's continue, because God cares about our spiritual. Last, but not the least, lipay na kita kay halos 12 na hapit ng paniud na. Katapusan, God cares about what matters to you. Sounds personal. Gusto na ko na personal eh. God cares about what matters to you. What matters to you? Ang sinaasay mo ang desire. What matters to me? What matters to you? Yes, Elijah was a human being. In verse 17, Elijah was a human being, even as we are. What matters to Elijah? Gusto na ko i-emphasize eh, kaya even as we are. So, gihatag sa Ginoo nga, si Elijah o ikaw, pareha. Kung bago siya, kapag lang tagamay. Ay, buya kay COVID na ba yun sila? Joke lang. Kung unsa na ni Elijah na ani mo, ang normal na tao na ani mo. Okay? What matters to Elijah? Kung imong sabto ng Biblia, what matters to him? Tingin siya, I pray na walay ulan. Ang sagyaan po ni Elijah, nagdili magulan. Ang atong pangutana, sa dihang ni hangyo si Elijah na walay ulan, gitubag pa sa Dios. So, what matters to Elijah is what matters to God. God is concerned today. What matters to your heart, it matters to Him. So when you ask God today about your desire, about your heart, kabalo ba kayo na maupo na ang desire sa Ginoo? Hinan yung amin eh. Balik ko na ko. What matters to you matters to God. Unsay gusto ni Elijah? Dili magulan! Wala di pa ulan sa Diyos. Inabulan siya may ulan eh. Yung si Elijah, enough na po eh. Lord, paulan na! Muna akong gusto! Muna akong desire! Di pa ulan sa Diyos. Karon, kung kaya sa Diyos ang pagtubag sa imposible kayong request ni Elijah, mao ang pagpugong sa ulan for 3.5 years, kana pa bang imong giatubang karon? What matters to you right now matters to God. So in other words, God is waiting to somebody today. Sabi, Lord, this is what matters to me. I love my family. I love my physical body. I love my husband. I love this church. I bring this to you. Because what matters to me matters to you. Amen. Guys, the choice is in your hand. Klaro ang Biblia. Na ang Diyos walay tibig-tibig, walay pili-pili. Kung unsay imong dideklarar, unsay imong gi-release din sa yuta, kaya niyang pagabuhiran sa langit. What matters to you matters to God. So when God say, I will heal you. When God say, I will provide the needs. When you say, Lord, I want miracle, God will say, receive your miracle. Because what matters to you, matters to Him. Just check your connection. Pag sa may nakadiri sa tawag area, gusto kang globe? O smart? Gusto kang globe? Naiirigyan ako gusto kong smart. Bindahatong nga dual SIM, no? Kaya dual SIM ka, pasok ang globe direct, globe gamiton. Pag pasok ang smart, smart gamiton. How about it? Dual ba ka? I hope that as an instrument, pabili na itong connection na ito si Ginoo. Usa ka sitwasyon sa akong kinabuhi that struck my heart. There was one pastor, an veteran senior pastor, na medyo
kanabang medyo nalayo sa ministry. Giinan ko niya, Pastor Gid, bahalag unsay mahitabo, mapakyas man ko, insa sa kuwa, makasala man ko, kay naapo ko'y kahuyang, masipyat man ko, kay dili ko perfect, pero bahalag unsay mahitabo, di ko mubulag sa akong buhi nga Diyos. Bahalag sama sa tanod na lang ang nagpabiling nako nga connection nato sa Dios. Bahalag pagtanaw sa uban nga murag wa na di connection, pero kung kabalo ko nga bisag gamay na lang yung kay naadya po konektado lang gyapon ko sa Dios. Bisan pag 1% out of 99%, I will never give up, because God will give miracle to those people who are connected to Him. Guys, I tell you, bisag unsa kataas sa imong message sa imong sermon, as long na kapag signal na mabilin na imong pag-send, wabot yun na sa imong gusto na direksyon. Ilan mo? Yes, you are not perfect. I'm not perfect. But I believe God wants to connect us today. You get lost because of all those stuff, all those problems, troubles, and everything. But thank you for coming. You are connected to God. And because of that, send something to Him. You are receiving now the message from God. And God is waiting the message from you. Can we bow down our heads in prayer for the word? Hallelujah. Father, indeed you are such a great God. Lord, thank you. We stay connected to you, God, no matter what. Usaka kami sa mga kabukiran, maadto man kami sa kadagatan, bisay asa mo kami dadon din sa yuta, bisay asa mi padulong. Ang pinaka-importante, Lord, naa ka kami konektado diha kanunay kanimo. Kaya nagayon ka sa imong mga pulo. Just call the name of the Lord, and I will answer you. So God, I pray to your words today, that every words na akong na-release na gikan kanimo, O Father, it will penetrate to every hearts right now. Whatever struggles, whatever troubles, physically, emotionally, spiritually, anything, O God, na akong giyatubang ang problema, you are God of miracle. And today, O Father, according to your word, what matters to us matters to you. Lord, we love our family. We love our pastor. We love our leaders. We love our children. We love our relatives. God, save them. Amen. Ipalayo kami amahan ni ining giatubang sa kalibutan. Lord, this is our prayer and our desire. That we as a church, as one body, Lord, gusto kami, O God, sa imong pagbalik at kaming darang pagtugan sa pagsugat ng kalibutan. Walay nilalang sa kalibutan, walay balatian sa kalibutan. Ngumabot sa imong mga anak. Lord, mo niya among tinguha, mo niya among desire. O ganito kami, O God, na mausap ni ang imong ipangandoy biling ka na. Release the heaven, O God, right now. Ibubo sa imong mga anak ang gitinguha sa ilang kasing-kasing. In the mighty name of Jesus, sealed by the blood of Jesus. Amen.